Eto guys, magpahatid ako doon sa terminal sa Balingwan para doon ako sumakay papuntang Hinguog City. Ngayon ang last ng injection sa akong anti-rabies. Ayan guys, sa wakas ay nagwakas na rin ang pagtusok-tusok sa dagom guys. Nakakatakot pero kailangan talaga magpatusok kay para walay rabies. Diba? Ito ang partner ko guys, oh. Yan, sige na, babe. Tusok mama. Wala pa, Ivan? Na ba kakaroon ang van? Lagi. Here na ako guys sa terminal sa Balingwan. Dito ako sa may bandang highway kasi kung may bihar na dumaan, makasakay ako guys. Naku guys, alas city na, wala pang masakyan. Mag-bus na lang ko guys, kaya wala pa bihar. Nindot ang tatong bihar kay dali ira. Diyan ako sa bus guys, nakasakay na ko bus. Nag-bus na lang ko kay wala may van. So walay choice, bus na lang ta. Wala pa naglarga guys. Hindi pa naglarga. Eto na, naglarga na guys. Balingwan to, Hinguog. A few moments later. Here na ko guys sa Hinguog City. Tapos karon, nakaunsa ko guys kay gutom ko. Ayan guys, kain tayo. Wala pa ko namahaw guys, gikan sa boarding house manang nikaon ko na iya ko ato dito. Eto guys, tapos na akong kumain, so time na para magbayad. Pila tanan ako ate? 50 sarado. After dito guys, maato na po dahil ko dito para ma-enjikan ako guys. Diyan ako guys sa City Health Office sa Hinguog City. Tapos akong papel nakuha na. Waiting na lang para tawagon ko. Tulo-tulo pa ang gitawag. So, kaming tulo ang sunod. Si Madam guys, napaaka na siya sa kuan. Baboy. Ito na guys. Kami na guys. January 29, magluyang mamatay, magsabak ka. Okay lang yun, ay nagbalik rin tagoy sa may biker sa protection ha. Oh, sige dam. January 29. Dera guys, ang last. Oh my god. Inchik. Inchik ba? Inchik ba yung nabot? Okay lang siya dan. January 2022. Tagoy na sa may biker sa protection na. 5 years ni guys ang Hindi protection. mo ginaw sa makahubog, si Mana. Soft drinks pwede na. Makahubog. Yes. Thank you, madam. Yara guys, nahuman ako. My God, ang mga dagong ginuuday.
Sa wakas guys, nahuman ako inject sa anti-rabies. Obserbahan pa guys until January 29 ang dog. Kung maunsa ang dog, pahibaw ari lang. Grabe ang mga dagom guys. My God. Imagine, 10 tanan kadagom. Ang na-inject sa ako napulo kadagom tanan. Tapos, na-injectan na rin ako ng anti-tetano. Category 3 ako guys. Kaya, ang daming dagom. Ang daming karayom na itusok sa akin. Here ako sa plaza, sa Hingoog City. Kasi taga Hingoog, di ako sa inyong plaza. Lakad muna ako guys kasi wala pang masakyan. Tricycle. Kailangan talaga magpa-inject kasi hindi daw agad-agad atake ang rabies. Ang dami na daw namatay sa rabies guys, kaya delikado rin. Mas maiging magpa-inject talaga para iwas disgrasya, iwas kamatayan. Kasi guys, kung hindi ka magpa-inject, naku, baka naman sa susunod na buwan matsugi tayo. Paano na lang si Maya Mea? Oh my God, I love you so much, Maya Mea. Naghintay ako ng masakyan, punta ako ng terminal. Pauwi na rin ako guys, agad-agad, urada-urada, uwi agad bayot, charmos, ginamos. Wala pang masakyan, kaya waiting. Eto guys, may tricycle na, sakay na tayo. Terminal ko. Here na ako sa bus guys. Tayo mo sa Balingwan.
Sige. Ako Balingwan. Balik niya. Punong wala ko sa niya. Nung na seatbelt daw ang tawag ko. Wala niya ko ito. A few moments later. Dito na ako guys sa boarding house. Tapos na ang aking injection sa anti-rabies. Maraming salamat sa inyong lahat. Sa mga nag-comment po, thank you so much sa inyong lahat. Ngayon naman guys, may nagtanong po. Ganito po kasi yon. Eto. Maya bakit wala po kayo video ng New Year? Ganito po kasi yon. Nakagat ako December 29. Tapos hindi ako nagpa-check up agad. Pagka December 30, pumunta kami sa bukid tapos nag-vlog ako. Sinabi ko kay Lula, nakagat ako ng aso. And then, pag uwi namin dito sa boarding house, ini-edit ko yung video. Pagkatapos kong nag-edit, ina-upload ko siya. Doon ko nabasa ang mga comment, kailangan talaga magpa-inject kasi delikado. Nasa taas siya, malapit siya sa utak ko. Kaya natakot ako sa mga komento. Kaya yun, napilitan akong nagpa-check up. Tapos, madaling araw, parang may gumaganon-ganon sa ulo ko. Kaya doon ako natakot. Kinunta ko si Tashi Lips. Sabi ko kay Tashi Lips, pwede mo akong samahan magpa-check up. Ayun. Tapos sabi niya, sige day kasi delikado yan. Kagat ng aso yan. Kasi nakita din niya ang video ko. Pagka December 31, nagpa-check up ako. Tapos hindi ko akalain, i-refer ako doon sa Hinguog City. Kasi walang injection ng anti-rabies doon sa center namin. Kaya doon ako ini-refer sa Hinguog City. Pag uwi namin, ang lakas ng ulan. Tapos hapon na. Kaya hindi na lang din ako nag-prepare ng pang New Year namin. Ang ginawa ko, bumili na lang ako ng sliced bread. Tapos nagluto ako ng spam. Tapos sila ni Mama doon sa bukid, mayroon silang handa doon. Si Mama, si Lula, at saka si Papa. Kasi guys, si Papa umuwi December 30 ng gabi. Naiwas rami kay pagtugbong namo hapon naman niya pagkagabi si Papa, nakauli si Papa. Sila'y handa dito. New Year nila, pero kami diri wala na ko nag-asikaso sa handa kay mura pud ko gikapoy. Mauto nga wala mi handa sa New Year. Tapos guys, may nagtanong din po. Eto. Nasaan papa mo? Bakit lagi siya wala sa vlog? Eto, maraming salamat. Ganito po kasi yon. Si papa po, may trabaho po si papa. Tapos, bihira lang po siyang umuwi. January 1, New Year, may injection din ako sa Talisayan Hospital. Dito at saka dito. Tapos pagdating ko doon sa Talisayan Hospital, doon sa pharmacy, walang mabili na tambal para i-inject sa kuan. Ako walay tambal nga mapalit. Mautong nagpunta ako doon sa Hinguog. Doon ako bumili ng tambal. Tapos bumalik ako sa ospital, na-injikan ako. Pagbalik ko dito, hapon na rin. Kaya hindi ako nakapunta sa bukid sa January 1. Nandun pa si Papa January 1. Tapos, pagka January 2, pumunta kami sa bukid ng partner ko. Hindi na namin si Papa na abutan kasi madaling araw sila pumupunta doon sa balik ng trabaho nila. Kaya yun guys, si Papa hindi masama sa vlog. Tapos, wala kaming video ng New Year.